merong magme-member na daw siya dahil gagawin niya ang negosyo. Oo, best decision, sir. Na kung ikaw, alam ko, empleyado ka dyan, sa saan ka bang area, the best talaga, kasi naalala ko noon, nang ako ay empleyada, kayod marino, overtime, nako, kulang pa rin yung income. Kulang pa rin po, lalo na kung ikaw ay sinandalan ng mga kapamilya mo na naghihirap. Hindi mo talaga sila kayang tiisin. Kailangan tumulong. So lagi rin, wala rin nangyayari sa hard-earned money ko. Buti na lang natuto akong mag-sideline. Sideline! Hindi kailangan na i-give up mo kaagad yung employment. Sideline ka lang muna hanggang later on, mapansin mo, ay wow, this is it. 'Di ba? Oo. Hello kay Ma'am Glenda Banta, hindi ka nag-attend, Ma'am Glens. So, ito na nga yung nangyari, ha. Oo, nung empleyada ako, kwento lang tayo, ha, para less stress, less stress. Kasi dito, tandaan nyo po, hindi lang yung good health ang sinishare namin, kasama po, syempre, ang kabuhayan. So, ito yung nangyari sa akin noon. Yan. Dahil nga maraming sumasandal, so natuto ko mag-sideline kung ano-anong mga paninda katulad ng mga RTW, 'di ba? Yung mga RTW, yung mga bedsheets, 'di ba? Mga bedsheets. Ganyan, oo. Avon, ano pa, yung mga noon na inaano ko. Nung wala kasi talaga akong puhunan. Wala akong sariling puhunan. So, yung inaangkat lang talaga yung product. So, malaking tulong. Malaking tulong talaga, I tell you people. Kung matututo kayong mag-sideline, wag lang asa lahat sa sahod po. Kasi ako experience yan, kahit malaki yung sahod, dumadaan lang talaga sa kamay ko. Wala ring natitira. Wala ring talagang natitira. Pero yan, buti na lang natuto tayo. And this HCI Best, ang ating company, matatag siya, 17 years na dito sa Pilipinas. At magaganda talaga yung product. Lalo na ngayon na panahon ng pandemic na talagang kailangan malakas ang immune system. O paano? Ayan, Power Trio. CMD, CBF at Supreme Juice po. Yan, that is really a perfect combination. The CMD natin, lahat ng minerals na kailangan ng katawan natin, nandito yan. Opo, sabi nga, kung may CMD ka sa bahay mo, para kang may butika sa iyong bahay. At napatunayan talaga ito. Marami nakagraduate sa maintenance module for operation na save natin. Lalo na nang dumating ang CBF. Ang CBF natin, or the Cell Biofood, lahat ng vitamins, except vitamin D, ay nasa CBF. Mataas ang protina na kailangan ng katawan, lalo yung ating brain, sa mga nagkaedad na, katulad ko na senior citizen, di ba? Yung mga nerves natin, kailangan talagang alagaan. Opo, yung may mga nahirapan ng maglakad, nahirapan ng tumayo, naglalagatok yung mga buto-buto, di ba? Ibig sabihin yung caution, nagasgas na. Maraming aray sa katawan. Combined CMD, CBF, at ang ating Supreme Juice. Ang ating juice na napakayaman sa vitamin C. Opo, from nature, natural talaga. Natural fruits and vegetables in powder form. Yan po ang ating Supreme Juice na kahit na araw-araw kayo uminom, hindi kayo madadamis. At good news, wala siyang sugar. Oo, walang sugar. Kaya even diabetic people, pwede mag-inom ng ating Supreme Juice. Even yung mga cancer, yan ang the best na vitamin C natin kasi walang asukal. Oo. And of course, sa mga tao na kailangan mag-detox, we have the CR Juice, Cell Rejuvenate Juice. Galing din po sa mga plants, kaya natural. Kailangan linisin ang mga bituka natin. O, di ba? Kasi kung marumi ang ating bituka, di ba? Acidika. Magiging acidika. And of course, yung absorption ng mga nutrisyon na kailangan ng katawan natin ay nababawasan. O di ba kasi kargado ka ng toxins, kailangan ng mga bituka ay malinis. Kaya gumamit kayo ng ating CR Juice. Kailan ba ito gagamitin na CR Juice? At least every 2 months po. Every 2 months, mag-detox po kayo. 7 days na detox. Pag-detox, the best time na kayo, inumin nyo ito, gabi po. Gabi bago matulog
at the following day, sunod-sunod, call up ka. Magian yung pakiramdam, di ba? So anyway, dito tayo, patuloy tayo sa ating, ang bilis ng oras, ano? Ay, yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount, basta kayo po ay mga miyembro dito sa atin. Ang membership natin ngayon, 5,550. Yun po ang membership natin. Assorted products na yan, walang lugian, diba? Because next time you buy our products, 20 to 54% discount. Malaking discount po talaga. Pag kayo po ay member dito sa atin, pwede nyo talagang gawin ang negosyo ni Health Code International. At aralin nyo nga. Aralin nyo, paano kayo aasenso dito sa Pilipinas na kahit nandito ka lang sa Pilipinas, ay pwede ka palang kumita ng para kang nagtatrabaho sa abroad o gusto nyo rin ma-experience. Diba, yung bang hindi mo problema yung pera, o diba, hindi mo problema yung health, nakakatulong ka sa mga tao dahil gumaganda ang buhay nyo. Ang tanong ngayon, maraming tutulungan. Paano ka tutulong kung ikaw nga ay naghihirap? Ikaw ay wala, diba? Lalo sa panahon ngayon, hindi lang prayers, yung iba sa'yo, ang maitulong ko na lang sa'yo, dasal, di ba? Siyempre, salamat sa prayers, di ba? But we need cash, sabi naman nangangailangan ng tulong, salamat sa prayers niyo, but we need cash, di ba? So, paano ka tutulong kung ikaw nga ay wala? So, dito sa Health Code, we are so blessed na yung mga naunang natulungan na dito sa negosyong to ay nakakatulong din sa ibang tao. Katulad ng mga tao na minentor ko, na mga tinulungan ko, sabi ko, tulungan nyo rin ang iyong mga sarili na maging successful kayo. Why? Darating ang time. Didikitan kayo ni Lord ng mga taong tutulungan. Tanong, paano ka tutulong? Hindi mo nga, sarili mo nga naghihirap. Dito, be a product of the product. Step number 1, para umasenso dito sa Health Code, be a member. Mag-member kayo. Huwag nyo ipagkait yung membership sa sarili nyo. Number 2 is, be a product of the product. O, diba? Mahirap naman inegosyo na hindi mo alam yung product. Aralin nyo yung product, subukan ninyo. Pag napatunayan nyo na maganda talaga ang product, anong next mong pwedeng gawin para umasenso ka na? Share. I-share ninyo po. Invite people. Pwede nyo gawin ang negosyo at pwede nyo aralin yung mga simple demo na natutunan ng iyong lingkod noon pa man nang pumunta ako dito na katulad ng yung, di ba, yung paggamit ng bulb, o di ba, strength test, di ba, yung mga demo natin, alam pag na-master nyo yun, later on, maning-mani na lang talaga yun sa inyo. Maning-mani. And we have a very wide market for this. Kaya kailangan lang aralin po talaga, okay? So, dito tayo. Ang bilis ng oras nga. Ang bilis ng oras. Ano? Oo. Anyway, kung may tanong, ito yung aking text hotline. It's 0939-9040717. 0939-9040717. Anuin ko na muna yung mga center natin, ha? Opo. Congratulations pala sa mga nag-YDR. Oo, ang daming sunod-sunod. Ako talagang pagpasok pa lang ng December, lagari na para supportan yung iba natin ng mga stockist center na mag-grow sila, ma-experience nila yung kagandahan ng negosyo ni Health Code International. And good news, dito sa negosyo ni Health Code, hindi kailangan ikaw ay college graduate, ha? Even high school graduate, even elementary graduate, kailangan mo lang aralin po. Aralin, attend health orientation, try the product, at later on, naku, lakas ng loob. Pwede kayong mag-ano sa amin dito sa mga CMD Center. Ma'am, paano natin ipupush yung product? O, diba? Pwede kayong mag-attend sa mga training natin para matuto po kayo. Okay? So, dito tayo sa ating mga outlet. Siyempre, yung newly open natin na center sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casarog Checkpoint, Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden.
CMD Center at corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais, sa Rusans Transient House, Purok 2, Lagon, sa Camarines Norte. Ito si Ma'am Susan, marami siyang na-i-encounter na talagang parang mga emergency cases. Oo, at na-prove niya na magaling talaga i-save ang tao pag pinainom nyo ng CMD Pro. Hoy, huwag nyo intayin. Huwag nyo intayin na malala ang mga sakit. Ito, madalas sabihin ko, healthy people, take Power Trio. Mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na o tatanggalin, wag po. These are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. Oo, kailangan ibigay natin. Ano yung kailangan ng katawan natin? Tamang tulog. Oh, di ba? The best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Pangalawa, tamang nutrisyon. Ayun, kung hindi mo na nakukuha sa food, ang mga kailangan mong nutrisyon, nasa Power Trio po yan. And of course, dapat nag-exercise tayo. Nagpapapawis po, ha? Ganun kasimple. Kailangan lang sundin po ninyo, okay? So, sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuhan, Karamuan, Camsur, si CMD Center at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Joey Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur, sa Durtres Plana Building, Maninang Street, San Roque, Irigas City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, at Top JC Marketing, sa LNL Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Bao, Camarines Sur, Merly Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur, sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes, Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, andyan si Ma'am Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. And of course, sa Sorsogon, CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Kumadkad, Casillas, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply Centro, Pilar, Sorsogon. Sa 2nd District of Albay, Mr. Raymond Des 1st District pala. Raymond Des 156, Carbala Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa 2nd floor, Center Point Building, at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balano, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biasca, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue. At Top GW Hardware. Of course, dito sa area ng 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay, Mr. Rafael Escalador, Morok Borocan, Rapo-Rapo, Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 38, Bama, Nito, Albay. Ma'am Joy Desil, Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay. Si Amdesaki Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop in front, LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo, Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay.
Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City, Lisa Longasa, Bangkerohan, Legazpi City, sa Sarte Commercial Market Site, Daraga Albay. Facing the road po yan. Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Puro, Legazpi City, Mr. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo Albay, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon, of course sa area ng 3rd District of Albay, Sonia Perenya, Ground Floor, Kamalig Market, Evelyn Austaro, Taladong, Kamalig Albay, Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office Center ng Ginobatan, Ma'am Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center Market Site, UWAS. Susi Dizon, kaya Ochapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, at sa 2nd floor, sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay, at sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dugnao, Ligao City, beside PNB, Ligao. Andyan din po si Hil Rijalde, So 9 Days Street, Saban, Uwas, Albay, Lordy Rafael, Travisya, Ginobatan, Albay, Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi, Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Yan po ang ating mga CMD, center, distributors. Yung mga iba, ikalat nyo po. Oo. Be sure na gusto nyong kumita, maglagay kayo ng signage na kayo ay mga CMD distributor. Kasi marami po talaga naghahanap ng ating product. O, kung may tanong, alin ba talaga ang pinakamaganda? CMD, CBF at Supreme Juice. Naku, lahat po yan magaganda. Kaya nga tinawag natin na Power Trio, a perfect combination. Kung gusto nyo talagang gumanda ang inyong mga kalusugan, take Power Trio. O, marami na tayo din na mga dagdag na product na pwede nyong gawin ng negosyo. Kailangan lang talagang aralin po. Opo, aralin ninyo kasi inaral din namin. Hindi kayo matututo ng isahan. Aralin nyo lang ng aralin. Ganon din po ang inyong lingkod na dati hindi ako marunong. Ano ba talaga yan? Hindi rin. Takot din ako magsalita. Lalong takot ako magradyo. Pero masasanay ka rin po. Pag ikaw, ginawa mo yun. We need to face our fears. Andyan po yung opportunity na pwede tayong maging healthy, and dito yung opportunity na pwede tayong maging successful nandito tayo sa Pilipinas at hindi kailangang iwanan ang ating mga mahal sa buhay para maghanap buhay sa ibang bansa. Actually, maganda rin yung mag-abroad ka, pero marami dito pagod na sa abroad. Pagod na. Yung mga OFW natin, pagod na ka abroad. O buti na lang may nakapag-alok sa kanila. Join HCIBs. Kaya naman, marami ngayon mga ordinary people now earning extraordinary income. Ayan, ubos yung ating oras. Iwanan ko uli yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 904-0717. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig, saan man kayong radio station nakikinig, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.